Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Pinaalalahanan ng Department of Agriculture o DA ang mga rice dealers na hindi dahilan ang nakatakdang rice importation ban upang magtaas ng presyo sa merkado. Inununsyo ito ng kagawaran at ang Department of Trade and Industry o DTI matapos ang isinagawang inspeksyon sa ilang pamilihan. Naobserbahan rito ang pagtaas ng presyo ng bigas ng 2 piso kada kilo. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., dapat sundin ng mga retailers ang maximum suggested retail price o MSRP na 43 pesos kada kilo para sa 5% broken imported rice. Mas mainam raw na magbenta ng lokal na bigas at tumalima sa MSRP para sa inangkat na bigas. Sisiyasatin rin ni Laurel ang pinagkukunan ng bigas ng mga negosyante. Nagresulta muna ito ng manipis na supply kaya tumaas ang presyo mula 43 to 45 pesos. Nilinaw naman ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na sapat ang supply ng bigas sa bansa. Sa datos noong nakaraang buwan, nasa 2.815 milyong metric tons ang reserbang bigas mula sa commercial stocks, household stocks at National Food Authority. Dagdag ni de Mesa, malaki raw ang supply ng bigas na dumating nito mga nakaraang buwan at may paparating pa ngayong Agosto bago pa ang nakatakdang import ban. Ipinabatid rin ng opisyal na nakapagtala ang bansa ng pinakamataas na ani ng palay sa unang 6 na buwan ng taon. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa mahigit 9.077 milyong metriko tonelada ang produksyong palay mula Enero hanggang Hunyo. Mas mataas sa dating record na 9.026 milyong metric tons sa kaparehong panahon noong 2023 at sa 8.53 milyon metric tons noong nakaraang taon. Bunsod nito, tila haka-haka lamang raw at hindi basihan ng kakulangan sa supply na sanhi ng pagtaas ng presyo ng bigas ayon sa DA. Nauna nilang pinag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatupad ng 60-day rice importation ban simula September 1. Abangan ang iba pang mga balita at updates mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.